Ngayon, sabi ng doktor, bibigyan kita ng 3 reseta. Like, ito lang ito. Laging inumin gabi, hapon, tanghali. What's up guys? Welcome dito sa Mr. Choi TV. At para mas ma-enjoy ninyo ang panonood, mag-subscribe na at sabayang kalimbag ng kampana para updated kayo sa aking mga video uploads. Salamat! Anong sabi mo, Dad? Bro, alina. Ang sabi ng doktor, bawal daw sa akin ito. Dok, cover na ko na ito. Pwede sa akin ito. Ang sata? Eh, Dad, may mind stroke ka. Paano naging pwede sa'yo yan? Babasahin ko, ha? Paano sabi ng doktor yan? Ha? Babasahin ko. E, epektibo. M, medisina. P, para eczema, rheuma, arthritis, diabetes, osteoporosis. Russell. Eh, ba't ka painom yan? Wala naman pang ano yan. Diba hindi diabetes? Diabetes, diba? Pwede hindi disabled. Disabled ako, pwede ako minom. Ngayon, sabi ng doktor, bibigyan kita ng 3 reseta. Basta, alika rito. Di ba bibigyan ka ng reseta ng doktor? Ito, alika, ito. Like, ito lang ito. Laging inumin gabi, hapon, tanghali. Wag babae. Diba? Laging inumin gabi, hapon, tanghali. Wow! Stable ako. Diabetic, osteoporosis, arthritis, eczema, rheuma, arthritis, yung dami oh. Epektibo medisina para eczema, rheuma, arthritis, diabetes, osteoporosis. Ay, nako, Daddy. Laging inumin gabi, hapon, tanghali. Huwag mo inumin ang wag, bawal yan ha. Ang sata? Hindi na reseta ng doktor. Bawal uminom, Daddy. Mild stroke ka. Kasama, cover na ko niya, pwede ako niyan yan. Ay, naku, may wine naman dun ha. Ayaw mo inumin. Ay, Hindi, papatulog lang. grabe.